mo sinasabi ko. Opo. Message ko lang po. Tumasawa ko parang ano. Gusto ko bumili ng TV sa lalagyan. Nilalagyan ni Kuya. Naku kuya ilalay. Mas panay ko aray. Naisipan ang galo. Buti nga lang tito. Wala nga naman ba. Si Rosalie, di ba nakita niya? Dati ayaw niya magpatato yun. Nakapagluto na ako. Ayaw ko ng tattoo niya dito sa may likod. Sabi niya, kuya, hindi ito masakit dito. Natututo ka lang kung gano'n ito. Masakit lagi na talaga. Tissues man. Sasabihin ni kuya, agad lang ng ano langgam. Hindi lang na yun. Wala na. Okay. Tukot pa mo. Munit ka. Nalagot Hindi na masakit dito. Madami nang papatato sa'yo dito kuya. Marami pagkailangan mo. Nagkabagsahan at saka bagong sweldo. Oo. Tapos sa Ang bilis ng oras natin. Kailangan na naman. Protein ito.
mas masakit pag may shaded. Ganun din yung pinapakain nila. Mamaya lang na uso ko na. At anong isda ayan, te? Ah. Negosyante pala si Kuya. Ang ano, Sabi Kuya, pag sa akin naman sa akin, wala mangyayari, no? nandito pa tayo. Nag-aaral siya, Kuya, dito? Hindi. Sa Pinas, ang dami magbulat pa. Ilan taon na siya, Kuya? 16. Si Adele nga, siranin ko na ito. Nung pinatang? Hindi, yung puto. Yung nalagyan ko ay yung puto ko tinta. Pagdating niya, magmasisan din, puta ako na yung puto. Hindi ko na mabasag. Hindi na siya sa kanya na mabasag. Ay, kaya pala ko. Magkagaya man yan, Kuya. Magkagaya ng ginawa ni Bunso na nagluluto ng maha, mga ganyan. Nag-ano din kayo, Kuya? Hindi sa order, yata kaya ako. Ayaw nga, pipick upin na lang ba? Ito mga pipigap yung puto pag ganun. Meron sa puso. Yung probinsya. Magtyaga rin yung bata. Kuya, may future din. Hindi ko lang sa madaling araw. Hindi ko trabaho. Dumuko na, Kuya.
natin nagpatatutupan sa kuya. Hindi mo ito pala to yun. Hindi pinakayagan ko sa amin. Ayaw nga ni Michael. Gusto niya pero ayaw niya.
agad. Kudot. Dati nga ako nag-swimming na lang. Success na tayo. Kudot kayo na. Sinidin mo kasi siya mas masakit. Nakan nagbutos man nga, di kami nag-swimming. Tama ka na to. Hindi ba? Balik pa ako. Disipline mo dalawa. Hindi kayo? No? Lo! Hindi kayo. BBN tayo, BBN. Naka-ano kayo, te? Naka-rehistro kayo? Hindi. Siya na. Ah, ikaw, kuya. Ah. Ah, kailan ang butungan, kuya? Butungan na. Butusan? Hindi dito sa atin. Oo, wadis pa. Nakabuto ka, kuya? Hindi pa. Pero papunta. Nakabuto sa consulate nga, nagbuto nga. Kasi mo kasama yung sa bida, nakabuto sila. Hindi, sayang kasi ang buto natin kay BBN. Gusto nga lang hindi nakabuto gawa ng lumipat na ng unang 13. Hindi nakabalik na consulate. Dati kasi dito sa meron yung sa may Chelsea. Meron dyan? Oh, last year, nung nakarang butuan Saan, te? 2016. Diyan sa Chelsea. Naglagay sila ng ano dyan. Hintayin ko na nga lang yung malapit. Ngayon wala pa. Kung saan yung malapit na destination. Yung ba kasama namin doon sa bila, nagpapagbuho na sila eh. Haba kasi ng pila dun sa consulate. Marami nga daw kong tao. Umaga sila umalis, hapon na sila nakabalik. Libo-libo yung pumupunta araw-araw. Nung nagpa-verify nga si Boso na puntata niya, maghapon, natapos na alas 2 na. Alas 6 lang nakaalis sa lupa. Sobra, te. Dito sa Polo, di ba? Hindi Hmm. ka makawin ng authentication ng ano mo. Pina-priority naman yung mga 1 week before lumipad. Ah. Kasi may ticket na siyang sa akin. Confirm na yung ticket na lang ganun effect siya. Tapos ako yung sunod din yung mga appointment. Yung mga walk-in ang pinakahuli. Mga pa si Buso. Dito eh. Kaya Busy yata si Bunso eh. Ayan. Ang ganda ng ano mo. Ang cute eh. Ma-engine.
ano sa sandal mo na. Saan ba kuya? Doon, Sa sandal mo. dagdaguin. Oo, tapos, ganyan. Ito kuya, pero hindi ko kinaya, masakit. Ano Masakit yung sa nilitas putol. dyan? Ayan, yung line niya lang. Kasi tingnan mo kuya, ano na siya, oh, fade na siya. Pero hindi ko inaano yung shaded na ganito kasi alam ko masakit yung kuya. Pula. Oo kuya, pula yan. Red. Yun nga, masakit. Masakit sa buto na kuya. Buto kasi yun. Oo. Kasi yung mga kasama mo. Ito. Papunta na dito, inaantay yung isa. Ano tapos ka na, tagal mo. Kaya hindi ko talaga pinashaded yan kuya kasi masakit. Ba't din kasi ginagawa? Ang ginawa niya kuya, dinagay niya ng puti. Alam mo yung kuya? Hindi ko kinaya. Masakit. Ang dami pa naman yan. Dati niliwa rin yung kasi kuya. Yung line lang naman natin, hindi ko pinablakay kuya kasi alam mo masakit eh. Puti ba naman?
Pero tingin ako yung YouTube channel mo kuya. Matitindi yung mga babae magpatato ah. Hindi ko siguro kakayanin. Oh, Parang asa ng loob yan. oo, grabe. Kadamihan pa naman kuya babae no. Grabe sila. Dito, masakit yan. Kasi buto din dito eh. Sabi ko, paano kaya nakakaya nila yun? Ako nga sabi ko dito sa may angkit, masakit na masakit eh. Nung nagtatunan sa akin, pinag-usapan niyo, kuya, wag mo na tapusin. Magti 3 years na rin din yan kuya. Doon ako na nagpatato sa may Burjuman. Pero sa Liga. Pero sa Sa liga kayo. Hindi rito. Pero sa yun yun eh. Pangalan mo. Yun lang ako kuya ang pangalan niya. Sa bayan din yan. Oo, kabayan din. Pero hindi siya kabayan ni kuya na may YouTube channel. Pero mas maganda na rin kuya na dito nagpapakata sa'yo na. Kasi parang din na rin agad sa'yo sa dala ka ng dala ng mga gamit. Pag home service kasi. Dapat iba rin ang presyo mo. Iba, may charge na sa Oo. Kasi sa kadalang iba naman ang gamit. Sa baba pa lang yan, pinasplit yung pasat. Dami yung design, bakit yan? Ano to? Daming design, bakit yan? Hindi talaga niya dapat ang design ko. Oh, Eh sabi nung nagtato si kuya, hindi ko maganda yung design ko. Hindi ko bagay sa akin. Ayaw mo naman magpatato ng rosary sa paa. Hindi maganda yung kuya, di ba? Kaya binago niya. Sabi ko kuya, wag mo rosary kasi ayaw ko ng rosary sa paa. ano pala yan? Parang anklet lang siya, te. Iba kasi yun eh, maninipis kasi ang bilog niya. Ayaw naman ni kuya, siguro nahirapan siya. Kasi ibang design ko, binago niya. Dapat dito na lang dito. Hindi ako nagpatato dito sa Sa dito. Pero dito kuya sa Alex, hindi masyado masakit din ano. Kasi malamang. Dahil ito. Sakit kasi yun, kasi sa may buto. Yung pinanood ko nga YouTube ni Kuya, sabi ko, titindi sa buhay, may babae ah. Kung paano kayo nila nakayanan yung sakit. Dito kasi masakit din dito, te. Pero ka na tayo ba? Tatato ka. Sige pa ako ng atin. Namaga yung tinikit ng kabayan na nagpamanicure ako. Hindi nga magaling-galing mo yun eh. Saan ka dito pa? Saan siya dito? Saan siya dito? Bago. Dami dyan gusto. Hindi. Maganda dito. Malapit sa Mobile. Malapit sa basta. Lapit sa Indigo Hill. Ito.
Tubig ako po. Tubig. Sarap na ito. Kahapon CD sila. Sa doktora. Sa doktora. Trentaisiento message niyo tayo. Hanggang kayo magagaling. Kuya, bukas pwede ba ito basahin? Pwede. Ha? Pwede. Pwede. Nakaligo naman ako ngayon.
So, Tara, be. may dala pa akong kape. Okay lang ba? Kuya, ito yung dalawa magkatatot. Ate, upo ka doon yan dun. Ayun. Wala bang pasing dito? Naka-ano pa? Ay, naka-video pa. Naka-live. Wow. May YouTube channel si Kuya. Subscribe na kayo. Oo. Tapos Tapos na yung lang ano, Ang bilis. Ang bilis. Sa pili ka pala dati kung katrabaho. masakit. Ito naman, masakit pa yung na-broken heart rate ka. Hindi ka makahingat. Eh, makakahinga ka. Kape tayo. Sige lang. First time mo magpatatot eh. Hmm? First time mo. Oo. Bakit? Ayoko na, atras na ako. Ayun na. Parang pang mo. Sa una parang ayaw mo talaga, parang anong pakiramdam pag lumapat yung karay, yung dito ko, yung isip ko. Anong pakiramdam ko, ano din. Pero pag ano, wala yung nawawala naman po. Habang Saan tinigilan. ka magpatatot eh? Dito. Hindi masakit dyan. Malaman ka pa kayo sa Oo, sangko. hindi ko lang siya. Hanapin dito. Mas malaman siya na. Dati ayaw ko naman magpatatot. Sina, ang bilis naman. Ay, sabi ni Kuya, pagpilihan ko daw yung masakit ko. Ay, shade? Okay naman, malinis din yun. Tama yun. Ganda ka lang ni Kuya. Kita niyo pa kasi Maputi ka. Wala na yung Iniisip ko hanapin yung tunog. Wala pa lang tunog. Yung sa Pinas kasi maingay, di ba? Mga ganun. Naridinig. ang bilis na ni Kuya eh. Hindi yan masakit dito, diba? Ah. Hindi masakit. sure ka. Basta malaman ko. Ito po yung wala pang salit ko. Gusto mo nga sana dito. Pangalan. Tarapi. Pangalan. Pangalan ng ex niya. Sana Joke lang. Ano ka? Ano ka? Yung dun sa ex niya na kung saan siya nakakuha ng maraming sakit ng dibdib. Pero pag sangkot ka na masakit. Buto, dito ko. Nilagnat na ako dito sa dibdib. Nandot na Kuya. Sinibig ni Kuya. Sinig mo. Ba't kasi parang bakit nag-feed yan? Hindi ko kasi pinapos noon. Masakit kasi eh. Pero bakit pag si Kuya hindi masyado? Meron kasi yung mga nabigat ng Talaga Kuya? Hindi ko pinapos yun. Masakit nagkakarala ko. Yung dyan sa ano? Baka nagtumatama Hindi ko sa man yun. yung parayon sa ano buto. Sabi ko, Kuya, huwag mo nang tapusin. Kaya nabili siya. Nag-feed siya. Isang taan lang. Buto. Ganyan din ako. Namumula pa nga ako noon, no? First Sakit time. kasi doon. Alam mo, parating na naman sakit. Ito hindi na siya. Ginusto niyo, di ba? Hindi man tiis kayo. Pero kung natikman mo natin, Sabi ko, Ulitin mo. hindi sa mama si Bobby. hindi mo yan. Harap pasok mo. Asin to. Patrapa ko. Mas mag-iwan ko itong mask. Bakit pa rin? Ang bilis. Natatakot si Ate Doreen. Parang, Dati nung katrabaho sa company sa Pilita, nag-umbisa na siya. Magkano ang ano? Kasi ako ngayon ang bala ko doon tatapos ako noong September 9. Pero end of August, titigil na ako dito na ito-diretso sa tapos. Ate, ang ano? 1 pound? mahal pa kasi nung kay ate. Ngayon medyo mo 8,000. May sinasabi na si Wala Mama mo sa sa ano pag ganito. ano ka? Dito, maliit lang. Ang dami ko. Ito
Like 150. May kulay. Patingin mo ko. Ay, oo, ang ganda. Pag ganito naman kuya, kahit maliit lang din. Parang Tinatakot ko kang kawali. Saan mo lalagay? pag dito, kahit maliit lang din. Oo, 150. Doon ka muna sa taas. Dito mo nakalagay. May kulay kasi yan eh. Patingin mo naman, pero ang ganda ni Mickey Mouse. Ito na lang tayo. Adik yan sa Mickey Mouse eh. Loko-loko yan. Ay, Hello Kitty ka. Kaya sa ulan. Binigyan ko siya ng stoppies malitis Hello Kitty. Kasi hindi ko collection eh. 3 lang yun sa akin eh. Yung Hello Kitty. Sabi ni Bon, bigay mo sa kaya yung Hello Kitty siya. Key holder ate. Keyholder tsaka stoppies na maliit. Ganyan. Siya ate, nag-umbisa na siya kaya wala na kami stress. Oo, ako ngayon na Mas bala ko. malaki Pero ang kita ate mo. mag-ano muna ako, magti 3 months visa. Tapos niya, kinukuha ko yung client ko, yung sa may Kaya marina. Ate, direkta. Ate, direkta ka na naman. Diretso ako. Nag-diretso siya. Saan? Diretso ako nag-wait sa doctor ko ng kapalit. Ng cancellation. Kasi wala na akong panahon na gano'n. Tsaka wala ka ng gastos yung nabisig-bisa ka. Sa panahon. Diretso ka na ate. cancellation is 5 days lang. Laps na agad. Magkano bang kuha mo? Sa Kabit kong visa ko yan. yung mahal mo? Kasi kuya, mahal pa nun sa kanya eh. Ngayon, mura Sarap ka na. ng ano. Oo, ngayon nasa 8,000 niya. May inaano si Mano sa akin. 8,000 yun sa akin. Kung visa ka rin kuya. Magkagalit sila ni kuya mo. Oo. Ano ka din? Si Papa. Pero kasama na yung insurance ko sa akin. O talaga kuya, anong klase ng insurance sa kanila? Yung normal lang. Normal insurance. Meron naman din ako insurance. Hindi kasi pwedeng walang insurance. Hindi marinig sa Magkano ang kuha mo kuya? 8. Cash yun kuya. Cash yun. Oo. Gusto nito akin. Hindi, meron nga si Mano sinasabi niya. Yung dyan daw sa may office Si na. ate, naka-umbisa din kuya. Hindi, sponsor ko sila. Ayun. Pwede paano ba ganun kayo mag-sponsor ka? Husband. Babayaran mo rin. Visa. Husband. Hindi ako na lumakad. Ikaw nang lumakad? Ganun na nga. Magkano ang gastos? Nasa anak ko sa 2 plus. So mas maigi na ikaw na maglakad kasi hindi mo nabibili na. Oo, mas maigi naman. Paano ikaw ang mag-ano? Oo, kasi Paano kuya? So re-renewin mo na re-renewin yung own visa mo para hindi sila mawala. Oo, pagka So re-renewin mo rin renew, sila. i-renew din sa kasi siya ano. kuya, balak na din kunin ng anak mo. Doon ko din kasi. Dapat yung kuhanin mo, Kuya na may ID na ka na kay kuya. dun ka, pataas mo yung sahod, gawin mo 10. Pwede nilang gawin yung Tapos yung profession mo dapat manili ka. pwede yung gawin lang nila kayo kuya kasi hindi totoo na gano'n ang sahod mo tapos ang profession mo. Hindi yun. Si kuya mo dito, yun ang kinuha ko ate. Pinitin niya yung sa, ano yun, sa kahid niya. Sahod mo. Pwede naman kasi yan naman yan. Para naman yun. Ba't sa akin, ako kinuha ko ng buwan nila. Sa bagay, ano yung sponsor please? Visa lang ako yung Hindi naman kita. nakabisa ka ba kay kuya na? Hindi. Nakatourist din ako. Pero that time, may Mahirap. inaano na din yung quota ng Mas sahod. ako kinanibon, wala eh, ano lang. Yung sahod mo lang, di ba? Kaya ate nakiusap siya sa, ano yan, sa HR na magawa ng ang pasulatan na ganito sa akin niya. Di ba kuya may mga ganyan? Dati pwede pang gano'n. Ngayon pero Hindi na kuya. hindi na yung kontrata na mismo nagbabasa. Kaya sa una pa lang, pag in-apply mo yung labor contract mo, dapat naka-state mo yung sahod. Pinahirapan. Sa akin, pinahirapan. Ano, bisa lang. Pwede sa kuya agency pa rin, ano? Sa agency pa rin, o ikaw mismo naglakad. Hindi sa agency pa rin. O, agency pa rin din. Pero yung sa kanila, ano, Kasi sa kanila lang kalahati at saka anak mo. Kasi balak pag nakuha ko sa dito, isa ako naman. Tapos pag nandito na sa akin, nabila ng 2 years na visa. Oo. Visit visa. Hindi pa kasi pwede magtrabaho, ano lang.
Yun lang siya. May edad mo pang anak ko kuya, 16. Pero nag-module din siya. Oo, module lang kasi sila ngayon. Kaya okay naman na makuha mo. Parang yung bunso ko sana nga. Nagtatrabaho lang kasi. Papakasyonin nila para hindi na ako uuwi. Kaso nga nahihirapan ko nung mag-appointment ng passport. Kasi para pagbalik ng kapatid Online ko, na kasi, kasabay te. nila. I-online sa online te. Oo nga, wala nga sila makuuslat. Oh my God. Hindi, meron. Bayad ka Kasi lang. uwi ng July yung kapatid ko para pagbalik nila, kasama yung anak ko. Pwede rin kuya, mag-purpose ka sa ano, sa agency kuya ng sa Manila. May mga di ba, may May mga nababayaran yung Diba? appointment. Oo. Meron nga, yun nga, 3,000 yung bayad. Parang fixer, no? Fixer yan. Mm-mm. Pero ingat din. Kasi may mga ano din, may scammer din. Huwag mo na bayaran para mo. hindi na nga ako uuwi. Kapatid niya 5 years na dito sa Ilang taon yung anak mo? 58 siya. 12 years old. Ay, hindi mo makukuha ng passport kung wala ka. Ano kuya? Ay, Guardian. Guardian kuya, pwede. Guardian. Oo. Yung ano, Marami rin Hindi ata pa authorized pa. pagka ano. Authorization. Ano ko no? Marami ko kung hindi, lalaki. yung lalaki. Pag 16 po yan. 16 above, hindi rin natin. Hindi ba? Ano nang ginagawa? Pero naka-module naman. Naka-ano naman yung module niya. Continuous naman. Hindi naman nag-aaral. Dito ka nag-kung ano naman. Unit Instagram. Bakit type mo? Kasi may Mickey Mouse na naman siya nakita. Buong music, gulo mo. Naabot mo sa may kila. Gani. Unit Instagram. Ang ganda pa ng kulay. Nakita ko dito. Talaga kuya, di ba pwedeng kahit guardian ang kasama ng pagkuha ng Hindi kasi Pag kasi magdapat kasi yung pag ano magulang talaga. pag underage. Talaga yun lang. Wala tayong dalawa. Ganun din naman. Yung sa init, iba daw pa rin kuhanin. Kuhanin mo na lang Hanggang din. sabi ni kuya mo, habang sunod. Di nga, wala di pa naman siyang passport. Wala pa din passport. Ako, Yung hindi ako in December nagpapaksin luparin na ko. sa kuya, ate, tinawagan pa ako ng kapatid ko kasi gusto ng Oo, mother is mag-sterilization ako. Meron talaga. Ako nag-ano ko eh, nag-send ako Nag-google ka ng, na ano? ng yung yung pirma ko. Nagsulat Nag-send din ako. ako. Pero, yung pagsulat ko, kailangan pala, Send mo pa rin ID mo ate. ilalagay ko doon na ang kapatid ko ang inauthorize ko na pumayag na mag-ano na, Ganon. papangalan ko yung kapatid ko. Ilan taon na yun? 12 rin. Babae. Babae. Yung sa akin, binabae. Bahala kasi namin ni Bonnie Si mag, Kuya mag tayo. ano na lang, parang isang Babae. kontre. Si Bonnie balak din namin noon mag parang isang kontrata natin so uwi na lang kami. Kasi nga, hindi nga nag-aaral yung mga bata. Yun Ano nga, yung gagawin sa sabi Pilipinas? naman ni ate, o uli nga, sabi ni ate, benta na lang yung bahay, tapos kuhanin nila at mga bata. Ano ka gagawin sa Pilipinas, Ben? Diba? Ano kuya? Kung dito, nakapabili tayo ng isang buong manok. Doon, Hindi. 300 plus pa daw nung ano ha. Ay, grabe. Sabi ko sa'yo, giwa lang ng panang manok. Ewan ko lang. Buti nito, te. Tendera, makakabili ka May ng may manok. 8 dirham pa, 6 dirhams pa minsan sa bida. Grabe, no? Lahat ng gusto mo, madali mo lang mabibili. Huwag mo lang i-convert ha. Huwag mo lang isipin. Alam mo sa atin dito sa Dubai, sabihin natin na, oo, tapos nga tayo. Pero at least nakakahanap tayo sa Pilipinas. Saka may trabaho talaga tayo. Humanap yung para. Pero may trabaho Totoo talaga yan, tayo. kuya. Kaya, daw kasi sa Pinas. Wala ba sila trabaho? Ay, grabe. Oo, Oo, walang totoo. pasok. Alam mo, te, nung umuwi ako, nabariya ko yung 1,000 ko. Ay, di pa nga, Wala. di pa. Dalawang Magkapon. Bumili lang sila ng tayo at saka ano, sa libre lang nila gusto. Mag-grocery ka lang. 1,000 mo. Ang bigas minsan, nagpalang libo pa ata. Di ba? Ang bigas. Bilhin mo. Sa pang-ulam na lalang dito. 23 kung Dito hindi may ko 30 maselan ka? sa 12, pwede na. Maghapon mo na pang, yung sa ulam mo, maghapon na yun. Isa ka na, yung pa ng ano. Grabe sa Pilipinas. Kaya nga, isipin mo nga, uwi ka doon, wala. Pinano nyo, wala kang magkala ko.
Yung anak ko nga sabi nga sa akin, huwag ka na umuwi. Kung ayaw mo umuwi. Kaya Kasi tingnan mo sabi ng kadamihan mga kuya. bakasyon ako Dinadala nila ngayon. ang pamilya namin Kung ako dito. magre-renew, magbabakasyon sana ako. Hindi na nga ako magre-renew sa company namin. Nag-umpisa ka na lang. Oo, yun nga. Pag may on visa ako, Ang mga makakapagbakasyon ng na aming mura yung client mo, no? Pag ka lang tayo kung kitain yung kapiligilis na. Kailangan kagaya niya. Wala siya. Hindi mo na kliyente sa amin. Wala kami sakit ulo. Yan. Sa Hindi amin rin kasi ako yung delikado. ng kliyente ko. Di akin naman kung kaya din sa inyo. Ayaw din sa mga babae. Basta mga Yung isa vacancy nga, yung isa, na ano ko na siya. Yung ilan Yung na isa yung nga sana, yung Nigeria. Hindi mo naman regular yun. Te. Mga regular mo. Wala pa kayong naiwan. Walang naiwan sa mama lahat. Ah, Ganun ang dating. Walang naiwan. Meron ka pang ilang buwan, te? eh ako naman hindi ko pa rin ako, gusto ko sasabihan ko sila yung pag Pag makakita oo, ako. Yung correct. isa lang yung sa Marina ko, yung 6 hours ko. Yun ang alam niya, September ako. Tapos sabi niya sa akin, kahit Si resign Jonah, parehas kami ng kinuhanan ng ano. Galing si Jonah. Sino hindi na kuya? Galing din sa PTX. Nag-umpisa na rin sa kuya. Gawa na, Ano yung mas kumukuha ng agency niya? Nakinunan mo ng ano? Tingnan mo kay Oo, kuya. kasi nakakatakot yung mga ngayon. Kasi sabi nga ni Huwag Mami kayo sa kukuha akin, ng pang mag-ingat kani-kani. ka. Kasi dito may scam na dito, no? Ay, May mga ano, may mga gago na kukuha kayo kay dito kuya, sa ano, sa may 8,000 mga lang. ano, may mga opisina talaga. Yan mo kay kuya. Sa akin, malayo. Sa akin, gawak sila. Pero yung kaya ate, legal din yun sa kanya. Mapadala Saka kasi yun yung to eh. kinuhanan ko meron talaga silang typing center at office. Saan pa kuya yung office nila? Sa taas ng Tasville. Sa Saan? may Murakabat. Ang mura ka ba? Ayun Alida. nga, yung ano, Alida. hindi ano kasi yung nagbigay sa akin yung number. Di ba kay Alida ko rin? Hindi ka, dito kasi malapit sa ito. Gusto mo Taas ng- may opisina. Ano bang ano yun? Pasama ko sa amin kuya yung pangalan ng agency niya. Kasi ito matatapos na rin ito, ito nyo na rin mag-umbisa. Kaya ate kasi na medyo mahal pa kasi Sabi na. Kasi kasabay sumali ng na ako sa pandemic mo. paliwanag. Ang sahod ko September. Eksakto. Eksakto nung kaibigan ko. Tapos may makukuha rin naman ako sa company ko na siguro nasa 2,000 plus sahod ko. Di nasa 4,000. Kaya nga, Yung iisip visa ako mo. kung Di ba, iano ko na ng visa yung... Wala ka masyadong tato, kuya. Hindi pa magtatato, tanda hanggang liigin, hanggang Magkano mukha. sahod ko? Ganon din, 2,000 Dito lang. kuya, ate, pati yung asawa niya. 2 years ka. Dati, 1,000 lang naman kasi dati ang kasi sa basic office namin. pa lang Nasa office. Oo, napaka-utak nung ano namin. Kita mo yan, hindi ako nag-absent. Pag absent ka, 300. Kasi Oo. nung ako Pwede nag-base sabihin na ni ako kuya. naman. Bumili na yun ng tapa kay kuya ha. Kaya Ate. nakuha ko yung 3,000. Bili tayo kay kuya niya ngayon, may tinapak siya. Pinapaka. Sige. Iuwi mo muna. Diretso na ako ng ano yun yun. Ay, dediretso ko. Oo, yung kaibigan ko nagkatay. Sabi ko, teka lang, may ginagawa. Sabi ko pa. Sige, uwi ko muna sa kanya. Iuwi mo muna. Kaya mo nun, mga moy siya sa train. Bakit ba? Magkano ang tinapa? Ano yung sariling gawa niyo? Oo. Kuya kayo. Yan na lang si kuya. Magkano? 10. Dalang ko kaya ito dito. Yun yung kaibigan ko nag-resign. Saan? Sa company namin, hindi ng problema ng amo ko. Diba? Hanggang ngayon, hindi pa siya nakakancel. Pero ang passport niya, nakuha niya, ang gumawa yung police. Sa agency. Pero hindi pa siya nakakancel hanggang ngayon. Kagaya ni Ayun. Nini. Oo nga. Bibili daw sila ate mamaya. Dalang ko pa lang. Oo. Kaya, ewan ko ngayon kung na-cancel na siya. Ate, Kasi di ba alam mo, nag-resign din si Nini nung ginawa din ang problema niya? kasi ang alam mo ang ano ko, matalino yan. Ano ba kaya ano mo? Indian. Para sigado. Oo. Ibili yan ng, kaya iniisip namin kaya pero meron na siyang open letter, isinig niya sa office namin. Ang sabi daw ng agency, ika-cancel na na within 2 days, hanggang hindi pa. Sabi-sabi lang yan. Hanggang sa magtagal yan. Di ba te? Kagaya yun ang ano namin, isang Ang dami nag-resign sa amin ngayon, pagka isang taon, nagpapasa na ng papel, pero hindi nila na-approve. Di ba ako hindi na-approve mo? Bakit si ate? Si ate ano? Mali, supervisor din. Aba, Ano company ko? ang Dubai. DHK, Dubai Mosquito. Napakadaming role sa amin. Pag ikaw ay kinumplay ng client mo,
Magsusulat ka pa Oo, sa galing office. tigas. Mas maluwag pa pala sa ilig. Kung napakahirap. Lahat babayaran, lahat ng Yung isang client ko, nagalit sa kanila kasi 2:30 ang booking ko. Sinend nila ako 3:30. Eh, nag-i-iftar yun, nalabas ng before 6. Yung nagalit, tawag sila sa akin, kasiraan daw sa company. Eh, yung kasalanan yun, hindi ko kasalanan yun. Kasi kung ano yung siguro sinabi mo, client, ay napakaiging magbayad na yun. Mas kunting na lang, matatapos na. Ilang oras pa yan? Saglit lang yun. Saglit lang to. Ito lang natagalan si kuya sa may paa. Hindi ako tinatakot mo naman ako. Hindi ah. Hindi. Ito, dito kayo, okay dito magpatato. Hindi na sakit. Kasi yung kanya paikot yung sa ano. Sipag naman ni kuya. Ang kuya sa kasan. Kaya kayo makatisin, di ba? Hindi ka Oo. Bilog pa. Pero asthmatic yan, te. Sabi ni Janet, pinipigilan nila ako. Hindi ka manak na ano, gano'n. Oh, good daw. Bakit? Pati dyan, daw ako magkakasal. Gusto lang yung pera ko yan, hindi ko na lang ng good sabi niya. Kanya-kanya pa eh. Correct. Dito ba pinaganda o dito? Hindi ako ganda. Dati si kuya dito gusto ko. Sabi ni kuya, hindi niya maganda dito. Dito. Oo nga. Dito. Siya nagbagay eh. Hindi ko makikipag-away kasi siya mas maganda maganda. Oo. Tingnan mo yung mag-subscribe ko sa YouTube channel ni kuya. Tingnan mo nga yung mga babae. Maganda kasi magpatato dito. Sabi ko, ang sakit kaya nakaya nila yun. Ay, wala dito, te. Walang sakit dito. Ito, oh. Kasi malama, ano, malama. Hindi, wala. Mas wala kang mararamdaman, te. Buto, siguro sa akin kasi tinako eh. Kasi Kaya takot ko buto. Wala kang mararamdaman. Siguro kuya buto. Kaya nararamdaman ko masakit. Pag tumaba ko, yuho kayo sa akin. You. Si kuya mo gusto ako naman pag namaya. Yuho. Nag-iisip pa si kuya kung bibili ng ref. Bala siya. Pag-iisipan natin sa pag-iisipan. Normal na si kuya mo. Ba't mo pa pag-iisipan? Tatlo naman tayo Ayun na mag-aatin yung natin. YouTube channel ni kuya. Pasa ko nga sa'yo sa ano. Ano Wala kasi Sa akong WhatsApp. data eh. Pakulit mo din. Sa WhatsApp, subscribe kayo. Di kuya kung nakita ko na sa YouTube mo. Meron. Ang galing naman. Ano ng ano kuya? Ano ng ano mo? Puro na matato. Ano? Hindi. Wala akong data. Kakonect ako. Ito, pasa ko sa'yo, Dolor. Subscribe mo. Marami, yung ate ko pa, tsaka yung asawa ko, kuya, kahit malaking tato. Ay, magpapatato din? Oh, si ate ko matagal na yun eh. Pagmaga lang siya ngayon eh. Sayang naman. Yung wala ko si kuya. Linggo lang? Oo. Thank you. Ano ba na ko may wala si kuya sa mga Sa YouTube. Kasi minsan marami ko sila yan eh. Oo nga. Di ko naman yung Dolor. Ito muna. Kasi umalis ako eh. Hindi ako lang stress eh. Alas stress kaya? Oh, sige, sige. Alas 4 naman. Sa bagay, saglit na. Oo, saglit na lang. Pag natawag Ano yan? ako, tigil ko na. Like, ayan na. Pinasa ko sa'yo sa ano na WhatsApp mo. Hindi si ate. Nagaya na. Ay, nakadata lang ako talaga. Mamaya ako may open. Pakulit mo din. Hindi ka na okay lang. Nakadata naman ako. Mamaya ako may open. Ano tong membership kuya? Join membership na tayo. Medyo. Nagsishaded na pala si kuya. Ha? Nagsishaded na siya.
Masakit ba yan? Sa buto kasi na Ay, saan to? Saan to? Anong part to? Hindi, ito? Part to? Part niya? Ah, dito. Dito, tayo. yan ang mga ano ni Kuya mga nagpatato sa kanya. Kailan to kanina? Lalakas ng loob, no? Lalaki. Sabi ko nga sa'yo. Ano to, babae? Lalaki. Dito yan, tiyo. Masakit yun? Ang laki. Ang laki. Ano to? Mana-mana to kuya, wala pang anesthesia. Oh, wala. Ito nga, walang anesthesia, oh. Nagsushaded na pala si Kuya. Ah, Dapat ako nag-anesthesia para hindi masakit. Hindi na. Hindi mo random pa eh. Hindi worth it. Pero pag ganito kalaki, nakakatakot talaga. di ba, dalawa nakita mo? Ito yung panginoon. Marami ka nang malaki, kuya eh. Ano, marami ka nang views. Pwede mga likes mo. Mabot ng ki, eh. 14, sobra na yata. Yan mamaya, nasa ano na yan kuya, yung ginawa mo na yan ngayon. Hindi sa live yan. Ah, love. Ay, Kuya, gusto talaga ng asawa ko yung bilog daw dito niya sa Angel. Oo. Maganda ba Parang yun? halo niya. Dapat may ano, may shade, may ano siyang white, no? Sa bilo, pag ano bilo. Maganda ba yung Kuya? Okay na, may wings naman. Kaya nga, sabi ko Tsaka nga, masasagad na siya sa ganito muti, oh. Kaya nga, kaya mo yan. Hindi naman siya nagpatato. Eh, parang ka kuya. Mukhang ako din itong asawa ko na to. Sabi ko, pataturin kamo siya. Sabi ko, masakit na na yung kipis niya lang ito eh. Kasalanan ko ba? Yung kapatid ni Jojo may ganito te, oh, sa gitna. Te, kapatid ni Jojo, may katulad sila. Ay, di mas masakit dito. Hindi ko alam, hindi ko ano. Masakit ba dito Kuya, sa may gitna? Hmm? Oo. Ay, buto eh. Sa gitna. Meron naman mga nagpapatot. Aray. Huwag mo takutin yan, babe, kasi first timer lang. Saka kinayo. Kaya nga manood ko ng ano ni Kuya, sabi ko, lalaki ng mga tato nila. Puro babae po. Oh. Wala nga masyadong lalaki. Mas mataas ang pain tolerance ng babae. Mga takot kasi mga lalaki sa tato. Sasakit yun, parang gawin sa tilo. Yung babae, pag na-try pa rin pati ng once, ulit-ulit mo. Ulitin mo na, tingnan mo. Ikaw na mag-akalay kay sa amin, hindi pa po pa kay Kuya. Te, masusunod siya ng kakalagkad sa atin papunta dito kay Kuya. Dito. Halika na, Dolor, samahan mo na ako doon. Magdadala ka pa dito ng kayod kay Kuya niya. Yung kumain na ko yung kumain ko. Paano patatunan sa pinasin? Ang ganda rin, te, oh. Ganit pang kulay. Tingnan mo yung kulay niya. Ayun. Ayun. May infinity siya, tapos may pebble. Yan sana ang gusto ko Sulat ng noon pangalan eh. mo. Jojo. Pag Jojo pang nakalagay, te, oh. Jojo. Sana Ate, ay, oh, Wing in Jojo, te, oh. Ate, Wing in Jojo nakalagay. wala na. Ay, wala na. Wala na pala, hindi Wing. Ren Proman. Red. Sa likod pa, te. May likod pa niya. Ang ganda niya, te. Wow. Mga na. Mas magalang kami ni Kuya kaysa doon sa pinatatuhan ko. Aray ako ng aray doon. Sabi ko, aray, aray, aray. Ay, may likod, te. Ay, ano ba buhay?
ano eh. Ayoko dito eh. Parang ang angas. No? Ang sagwa sa babae, parang ang angas, no? Kasi pag mag-apply ka na ng Kaya nga, ang angas. Ano ka? Siga? Kali kang bibibits eh. Hindi okay na sa ganito. Sa braso, sa babae, parang Ang sagwa, di ba? Kaya si Kuya nila nagsabi mo. Totoo yan, Kuya. Hindi maganda pag sa braso. Pwede pa sa likod. Ano, Kuya? Mas maganda pinagkasama. Sa ganito. Sa ganito. Cute pang tignan, ano? Nakatrak pag sa braso. Siga. Maton. Pumasok si Manong ko. Hindi nagsimba. Wala pa ako dito. Yung si Senior, yung isang Arabito po yung Tunisia na kliyente, sabi niya, so beautiful you po po. Sabi niya, if you want, no, haram for us. Haram talaga sa mga. yung mga iba din na palihog na ito. Mga Muslim po yan. Bakit kasi makikipagkita kapag sa tingin mo? Kasi yung anak ko, diba lagi nga akong pati na nakaka-uwi. Mainit pa naman. Kaya gusto sila ko. Pagiging naman. Kanina siya pa nga ako pinakukunti. Matapos ko dito nagsayang na. Ngayon, pagka na namin pupunta dito. Pagka na namin. Ito din kuya, papakover up na kuya. Malaki kasi ito eh. Ayun, nanaktan ko naman. Ano, feathers din yan kuya, infinity feathers. Kailang mali yung pagkatirin. Feathers ko. Magkano pag ganyan? Pero mga 200 so, Ibubuhayin mo tong ano niya, yung infinity niya. Eh, kung ano, cover up niya, kung takpa ng iba, pwede naman, anak siya ng design. design, conforme pa rin sa design niya. Kay Bonnie ba? Oo. Hindi, si Bonnie talaga agad niya sa tato. Si kuya mo, makita mo lang tato, ganyan lang kay kuya. Guardian lang. May tattoo ba si Mel? Guardian. Ano, ganyan kay kuya, magka-brad na sila. Hindi ko na gusto ang taban nila ngayon. Sobra Ay, tayo. so, Eh, paano? Na-quarantine ng isang buwan. Si Bonnie lang ang hindi tumataba. Oo. Kahit anong gawin ka. kaya nga. Hindi, masilan kasi kumain, ti. Di ba, Tino? Sobrang silan kumain. Pag ulam namin ngayon, hindi niya ulitin yun. Tapos marami siya hindi kinakain. Ano yung isda ngayon, ganun din lang. Ganun din. Kailan kasi sa pagkain. Tuloy yung tabako niya. Baka na. Hindi pa mahilig sa gulay. Ang gulay niya lang na gusto yung mga sayote, papaya, munggo. Magkaka-practice ka naman sa munggo ng munggo. Nag-request na naman tayo ng munggo, te. Hindi ko pakuluan mo kung gusto mo. Ba't ang may YouTube channel ni Kuya kay Bonnie? Ayun. Gusto niya kasi daw makita. Sabi niya, hindi niya maganda yung gumawa sa akin. Sino yun yung gumawa? Si Jongpon niya, kasama natin sa bahay noon. Alam mo, sabi niya, alam mo kuya yung bira dito? Ano na Diyan, yun na tayo? 28. Yan lang sa may harap. Diyan. Nakalala kami kung na yun. Ang ano, Jongpon kuya. Kuya Jongpon. Kasali din siya sa mga ano dito eh. Mga ano ng ano. Maganda siyang tumira, kaya lang maduga.
di ba ang singil niya, yung pangalan na yun, te, dapat may ano pa yon, may mga design pa yon, para mga ano kuya, yung design. Pangalan lang talaga inano niya, tapos 450. Dapat yun ano, sabi niya nung una 450, pero tumawad si Bonnie. Ay 400, tumawad si Bonnie, sabi niya, sige 250. At nagkakabahay naman kami. Tapos nung nagpadagdag, tapos binigyan pa niya ng 50, parang umabot niya ng 450 siya. Tapos nagpadagdag pa siya. Tapos sabi niya, kasi madaling araw na, bukas na natin tapusin yung Hindi na tinapos. oo, yung design. Kasi may design dapat, hindi sa dito pag may design siya. Tapos may trip pa nga ako na sabi niya, pumili na raw ako. Pinasa ko na rin sa kanya. Hanggang nakalipat na lang tayo. Hindi na Sinarado. tinapos. Oo. Nagkita pa kami nung din sa bus stop. Sabi niya kay Bonnie, sige, mo lang saan yung yung Kaya design. parang hindi mo na ng pagkagawa. Pumunta ka kasi dito, ikaw makipag-usap, mamay ko dyan sa design. Tanong mo nga kung maganda, maganda cover up meron siya at anong maboring kung magkano sa kanya. Kulo ko sa buhay ko. Dapat makita mo po. Depende. Baka Dapat mamaya hindi magkano nabibili naman ng yun. review, papatato na rin. Gago. Pakipain niya. Kururado ko naman yung si Bonnie. Oo, pag nag-desisyon yun, basta pag may ako ng pera, diretso ka agad, ilang niya. Bonnie na yun, tsaka ako. Ha? Dito ka sa kabila, Teo, dito. Diba? Mas maganda. Ay, ikaw dyan ka. Tanong mo si Kuya kung saan ganda. Saan ka ba? Kaliwa kanan. Masakit na yung kanan. Ay, ayan na, sumakit na bigla na. Hindi, kayo na masakit niya pa kanya talaga. reklamo yan. Isang linggo nung masakit pa, hindi pa yung Gusto na mamlansya ko, tapos namabasa ako. Ay, naman ang weird. Hindi, ewan ko ba nga. May ngalay siya, tapos parang may ngalay pag gano'n. Oh, ganun din naman. Baka nasurot ka na ng lamig. Normal yan. Normal siya nagbabasa. Sakit. Yan yung ang dati. Ilang araw Pero- na papahilot ko nga Yan sa tayo eh, baka Inaaway namin mga kliyente namin eh. Magsim ka ng dalawang babae, may taga-plan siya, may taga-linis sa'yo. Di ba te? How come? Kasi ako nga doon sa 6 hours ko, ang nagpa-plancha ko, tapos minsan dapat nagpapalinis kasi muli mo na yung plancha. Pero hirap na Talipid. basa. Oo, wala rin. Ay, hindi ka rin ang kliyente mo sa... Sutak ng client. Ilang oras ba kayo sa ano? Minsan 9 hours. Ibaba ko. Yeah. Ginagawa mo. Kasi nga kailangan eh, ano ni Kuya oh. Ano mo Kuya? Baba mo na. Aywa. Ito. Baka matulog ka. Oo nga eh. Hindi ka matutulog sa sakit eh. Okay na Ako kaya. parinig naman sa kapit, may inyo. Client tayo eh. Ano Kuya? You block. Okay na? Ah, ito. Tissue. Kunti na lang yan Kuya, di ba? Dito kaya gusto ko dito yung Mariana tapos may 420. Kaya lang mamupot. Ayaw ko na. Kaya na dito.
kaya. Di ba si itsura ni Kuya Ate Wing? Pinahirapan ko ba? Ang hirap na yung ginawa mo. Sorry naman. Okay. Pag-ipod kasi. Yung kapag-isip, kaya pala ginagawa mo. Binigyan na ako ng kaya ng discount eh. Bisig lang ako ng bisig kang bunso eh. Thank you. Yung pinis-pinis. Ikaw lang ano ba ito? Pinaano ba ito? Pinatay? Prelim. Wala ko din lang yung ito. Yung nagtape sa, ano niyo po, yung tenyo na nasira. Ano yung nabaguhan lang kasi siya. Tapos parang nag-aaral-aral ka lang. No? 1,000 yun sa Pinas. Kasi parang pinag-aral na siya, lumubog. Pabalik-balik yung pangalan. Nagkilig siya, nagsugat yun, lumubog pa nga. Kaya ganun yung itsura niya. Basta pag hindi ko Mabigat, sa Pinas, mabigat. Hindi siya talaga matatato. Aral-aral lang siya. Dahil hindi katulong din sa akin, nasa Pinas na lang. Dahil mo dito. Oo po. Sino dala si Bono? Nakulo kaya si Bono kasi. Pupunta. Ito lang ano. Sabi ni Kuya, patatuan mo na lang ha, patatawan mo lang. Sir, Kuya, sa likod naman. Nagpa-plano na, hindi ka pa natatapos. Nagpa-plano ka na. Patayin ako ni Kuya Manuel. Ngayon, supported yun. Supported. Dito ka pa. Hindi, sinamahan ko lang yung isang linggo pa ako ng kulit yun. Kahapon to.
sabi na kaya ba? Happy Easter na nakikita ako. Dati mo pa sa Oo, Happy Easter na. Vacation. Hindi pa. Katugan, gagawin ko ba dyan eh? Masakit kayo. Ito na, ito na. Kaya nananahingi ka dyan eh. Ano kayo natutulog Ako mo? may ganyan, hindi ko si ate. Mamaya, tatakbo na akong palabas. Pupurong mo yun. Tulog mo lang, hindi mo namaramdaman yan. Ay, ay. Parang kagat lang ang langgam ko. Sa kanya lang yun kasi ano yan ko. Nanira ako kasi kulo ng ano, sarito ko. Meron na. Huwag kang papaka. Mamaya, mawawala na yan. Ay, thank you. Ito din. No? Basta. Okay na kuya? Hindi pa daw. You are the next. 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 Ang basa mo. Ay, sorry. Kaya namin yung kuya. Ay, ang ganda na. Oo. Totoong patunayan din yung drawing. Hindi na. Parang drawing lang noon eh. Kasi ano na siya, nag-fade na, di ba? Ang ganda eh. Ganda na lang sa ulo. Tingnan mo yung after mo tsaka before. Ay, nabagay ang tato ko. Hindi, namatay. Patay na yan na kami ngayon. Ang ganda. Gandang mga pinagula. Kung na maganda ang tattoo sa paa. Di ba?
Masipag si kuya. Hindi pa nga nakahanap mo. Sipag din namin yung pera. Kaya pala masipag eh. Binubugin yung tatay. Ayan lang. Ayan mo na kuya, tini-explore niyan Dubai eh. Ilang buwan na siya kuya dito? Taon na? Isang taon. Matagal na. Ayaw na ako. Dapat uwi na ako. Oo. Ayun na nga eh. Umuwi, masarap dito. Oo nga. Pamindugan. dito. Sunod ka na, pakanta-kanta ka na po doon. Saan mga sa Send mo daw ate. Send mo sa WhatsApp. Alam mo ba number niya? Ay, pasa mo sa akin. Pasa mo sa akin para send ko kay kuya. Hindi ko nakita sa ano ko. Sinend ko to sa ano eh. Ano ba number mo kuya? Nasa FB ko kasi to. Tira mo na kayo eh. Pasa na. 050. 152. 152. Double 2. Double Sa kaibigan ko. Kasi gawa nga yun. Dapat doon ako mapapatapos. 05015 Makikita mo dito. Saan mo nakita ang pangalan? Ito. Ilocano sila kuya. Oo. Inuwano ka din na? Oo. Matatang, isinid ko yun. Bakit nawala? Siguro nagburak ko na. Nakay? Bakit hindi ka Nawala natin. Wala. Picture pala yung inasa. Ate, anin maganda yung angry na Mickey Mouse o yung ano? Pero lahat maganda. Ay talaga, ito may angry Mickey Mouse. Meron- Huwag yan. Huwag yan. Ito. Yung isa kanina, yan. Oo. Sabi ko. Sabi nila wag daw kukuha ng tattoo na nasa balat na. Picture na nasa balat. Kaya naman ni kuya yun ah. Kasi tatabingi daw yung pagkakabot. Okay. Ang sarap nga. Sarap eh. Tapos ang sipon. Tsaka bawang. Kamatis, ginisang kamatis sa sawang. Oo, yun. Pwede rin. One hour yung titirahin sa'yo, tapos wala yung kamatis. Hindi ako suporta. Itong tattoo na yan, te. Oo nga. Ganda naman. Kasi kung nakabunso. Tapos maingkit na naman yung si Bunso. Tapos na kami. Yung sa akin eh, hindi ko na. Gusto ko rin ito paayos dati. Kaya Ano saan? Kasi ano siya, parang malaki. Ay, oo. Paayos mo. Hindi na ako pwede sa paa eh. Bakit? Diabetic. Tayo nga pala. Ano? Yan, yung kamay naman. Sinend ko kay Bunso. Sabi ko, magpatato ka na. Kapatid niya din. Hindi naman pinayagan ng asawa na magpatato. Hindi, wala ka mo. Ikukumita. Bumit sa ink. Ay, may kanin ako. Ang dami ko kaya sinay. Sabi ko, kaya ko dito. Wala naman siya kung gawin doon sa bahay. Ikaw. Ha? Pinantay ko siya. Hindi naman siya magpapatato. Kaya nga, pamirenday mo yan. Kaya, kasi may mga pinapatato.
Binasa ko na. Yung sa kanya nabasa mo na? Basa ka. Nagpapasa ko na. Parang mas ano sa lompas. Hindi kaya. Dito pa yan. Bakit sa loob? Sa loob? Alin? Hindi ko masakit, di ba? Sa lompas, nakakuha ko sa lompas eh. Nanak ko yung sa lompas ko eh. Bakit lang pero Madam, si Madam, maraming pera. Kuya ko. Kuya, ito yung sa akin po. Parang, hindi tayo nang pinapamamala. Inaano ka. Iwi mo yung tinapa ko. ngayon ka nagkakaroon ka dito siya. European yan, European natin naman. Wala. O, di ba? Grabe mag-gawin daw. Ay, Nangya talaga Wayne, pag ako namaya ta. Ulo kayo. May bakit payatot yung dati. oo. May laman na yan ngayon, dati payatot eh. Stress kami sa amin. Sila lang naman na-stress. Ba't ako na-stress? Hindi ako namamaya. Siya din. Si Bukuti. Sila lang na-stress yung sa trabaho nila. Sa kaya ko. Stress din siya, pero ewan sabi, bahala niya kayo, na-stress kayo, hindi niya ako na-stress. Hindi, tumaba ako nung pagtigil ko mag-gym. Lalo kong tumaba. Hayaan. Nagsisi nga ako nung nag-gym ako eh. Kaya lugi ako sa kanila eh. Pag wala akong kliyente. Dalawa kayo ni Ali. Oo. Saan pa ako kahit saan. Pero pag kliyente ko at absent ako, wala silang pakialam. Kaya kasi nangangayon niya sa amin. Hindi sila sasabi. Hindi sila sasabi sa ano. Kuya, hindi masakit yan ha. Hindi niya masakit. Ano, David Mouse? Hindi yung kay ate sa ano. Ayan. Malaki na. Braso. Malaki kuya. Meron sa'yo. Yung ano sunod ko na. Hindi mo ba naman yung si Binang? Braso. Malaki na kuya. Sabon yung braso ko. Hindi lang masakit. Hindi lang masyadong matagal gawin niya siya masakit. Yung ano. Ganito na kalaki. Ate mo pala si ano ako na dito. Oo, hindi nang isa, di ba? Sasabihan ng anak ni Binang, Laila, what is that, Laila? Sino? Maliit. Laila kumanta. Laila, Bibi? Wala akong booking. Tawag niya tawag si Clay. Bakit nga wala kang pasok ngayon? Sumunod na ako sa schedule. Nalukay na nga lang ako po. Sabi ko pa siguro na wala akong regular ako namin. Tawag naman ang tawag si Clay, hindi ko sinasagot. Madam na baladeya kami, naglilipat kami ng bahay. Maganda niya, mama, magkatotoo. Ayoko nang lumipat. Nakakapagod mo lang po. Kawin natin yung kahapon si Kapit pa. Oo. Te, yung kamay mo dun, te. Katabi Yung parang ni Ate Marie. Kasi sabi ko, di ba, lalabas sana ako, sabi ni Ali, don't go outside. si Bonnie Dapat pala. si Bonnie yung ano niya, hindi si Ate. Si Bonnie pala sa Kaya lang di naman niya kaya ano yung si Bonnie. Pero si iba po si Ate sa kanya. yung katapat namin. Dahil pasensya ka na, hindi ito ano kasi namatagal na ako. Pasensya na baka ma-open ka na sa May isa pa pa. Ah, sabi ko, Oo, manong siya, manong siya. Nalagante pa. narinig ko na nga lang, hindi ba kapapasok ko lang no? Oo. Ba magkakausap tayo Yung no? asawa niya, si Bonnie, yung asawa niya, sinala. Yung labahan na, hindi. Ayun pala, May nakapila. Hindi man lang kasi ikaw nagtanong. Malay ko ba sabi niya? sabi niya. Nandyan lang naman sila kumakain. Paano kasi, ano mo yung parang walang maigigi pa si Ate na ba? Umiimigig pa yun. Kasi parang kala mo. Hindi na, hindi talaga. Kahit Kahit ako kahit eh, inaaya mo ng kain mo, Oo. anong parang mapapayang sa... tahimik talaga Sabi ni yun. Bonnie sa kanya, yan, napahiya ka pa kasi inalok-alok mo. Kasi kabayan, hindi marunong umalok yung upira sa atin yung mga Pakistan. Ibang Yung mga Pakistan, nag-aalok din. At Ate, yung kabayan, nag-aalok siya na, tara, kayo. Doon din yung mga Pakistan. Pero dati umiinit pa yun. Yun
naman, di kabayan na kabayan. Ano ba? Yan, ganun talaga. Tahimik siya. Ako hindi ako masyado pinakausap din yun. Si Ate Josie lang talaga. Si Ate Josie ang kaaway ni Ate Jane kahapon. Oo nga, narinig ko nga. Ang masama pa ate, ano yung lalaki, sumasabat din, pero Oo. mapasok mo si Ate Jane, doon siya nagsasalita. Ang naparinig niya Ate Jane, para natatay siya Ate Jane. Ang bilis pa naman sa Ate Jane. Sinabihan niya ito sa Ate Jane na gaga. Sino Sabi nagsabi? ni Bonnie. Hindi narinig ni Ate Jane. Ano narinig niya? Sino nagsabi sa akin? Si Ate Jane. Ayaw yung babae nagsabi. Yung lalaki sabi nung lalaki sabi niya, tingnan natin kung ano, nagpapa-ando ng yabang, ng tapang, yabang, ganyan. Hindi ko Sabi ng narinig ko bonito, lang kasi boses nga ni Ate Kalalaking Josie. tao, maano sa away ng babae. Subukan yung umano, tignan na natin kung di siya sa kulungan pulutin. Kulungan ng bagsak ng tao siya. Away babae, yan ang sabi ni Bonnie, pag si Dolor nakikipag-away, nahayaan ko lang yan. Hindi ako Oo. sumasabat, siyempre away babae. Ingat ako mga pag-away kasi si Kuya mo nakikisali yan. Ah. Ay sabihin niya, huwag kang makipag-away dyan. Ay, nakuan niya. Alam mo yung kinakatok ni Romina noon? Sama din niya. Huwag kang ganun, sabi niya kay Romino. Kasi nasa Si siya Kuya? Naliligo ka. Kat Baka makatak si hindi ko Romina. makatukin. Pero, Minsan na ano, nga lang ako matagal. nakainom si Romina noon eh. Huwag kang ganun, te. Ay, hindi maganda yung ginagawa mo, sabi niya ganun. Pagkantay ka. Lahat tayo may karapatan dito na gumamit ng CR. Magantay ka, sabi niya ganun. Kapapasok lang ng isa eh. May trabaho yan, may pasok yan. Ganun Nakainom yun. pa naman din yun. Nakainom din si Romina noon, nakainom din si Oo. Kasi birthday ko yata yun. Birthday ko yun, di ba inuman sila doon. Yun ang talaga ni Kuya. Katok-katok. Hmm. Eh, Okay, sana isa, dalawa. naligo ako na Nasaan na kaya yung hayop na yun? Ayoko na yung Nawala eh. Pero andun na daw yun sa may taas ng wedo Eh, eh. ngayon, wala na sa atin nawawala ng pera, di ba? Oo. wala na. Wala na talaga. Mali ko lang talaga nagtiwala ko sa kanya. Tsaka nakita niya talaga yung Magaling pera lang ko. bola yun. Nakita niya kung saan yung pera ko nakalagay. Umakit kasi ako ng taas. Tapos nanghiram siya sa akin. Sabi niya, ang low tayo niya. Nakita na. Sa renta. Sabi niya, benching ko lang nata pero ako 20. Sa bukasan ako na yung pera. Sabi niya, ano low card ko lang kasi may lata lang para kaka niya kasi sabi niya sa akin. Umakit ako sa taas. Kinuha ko yun. Sandali lang sabi ko. Kinuha ko sa bag ko kung cellphone ko. Kinuha ko yung pera yata. Binigay ko sa kanya. Nakita niya ako na galing ako sa taas. Tapos sa bag ko nilagay yung pera ko. Tapos nung ano na, kinabukasan eh. Doon ako nawalan eh. Magkano ba nawala sa iyo? 450. Tapos, alam mo, nalaman ko nung oras na yun, nung araw na yun, nakasalubong ko si Kuya Mel. Niya. Ano kasalubong ko kasi paglabas. Siguro Di ba labas si magbe-birthday Romina. siya, no? Oo. Magbe-birthday din ako. Handa. Handa. Tapos ito yung sabi ni Kuya Mel, nanghiram si Romina pambili ng records. Ha? Akala ko ba pang null card niya? Nanghiram siya sa akin, binigyan ko eh. Pang null card niya lang. Hindi, pang red doors yun. Sabi niya, nag-away na sila ng isa mo. Gusto niya raw umiyak. Di wow. Hoy, yung bisita nila ni Bonnie, Oo. yung Egyptian. Oo, nauto niya. Pumasok daw yun nung umaga doon sa Oo. room. Siguro yun din yung napunta doon sa bahay yun. Di ba lumipat siya? May Egyptian daw yung napunta doon. Baka yun. Baka yun din kako yun. Wala na nga yun si Rumi. Ewan ko, may utang daw kay Talin. Hindi na rin sinita. Dami niya rin utang sa akin sa tindahan siya noon. Sa tindahan, sa ukay. Nakasukan ko. Hindi ko lang siya sinisingin. Pag 2020. Ano? Hindi lang, may tayo. Oo, pag merienda, hindi Okay, magalang. Atin ko na to. Hindi gusto ko kahapon pa. Pag merienda mo, iatid lang. Inindiyan sila ni Kuya kahapon. Mag-merienda dyan sa Bawal. Take away. May pasok. Eh kahapon, sabi ng kapit
material niya, sabi nung may Bawal. kakain na niya kami dito. Hindi, tikawin niya, pero Oo. kumain na niya, bahala niya kayo dyan. Oo. Oo, kayo. Ayos din ang bala talaga to. Kulit na kulit. Good answer. Ay, gago rin na Tama naman yung kanya. Tama nga No. naman yung sagot. Hindi sila makakapay tayo, magpapay ng dalawa. Talaga naman. May mga take out tayo niya, pabibintahan Sa umaga nga, may nakikita ko doon mga nainom ng chay eh. Bahala na niya kayo kumain. Ayan. Iti-take out niya, ibibigay nilang take out. Ang Allowed naman na pwede kumain niya, pero bahala na niya kayo. Sabi ko, ano ba ito? Sabi ko, katana rin. Napag-isip-isip ni Mel, sabi niya, huwag na niya, doon na lang niya tayo sa pwede kumain. Magpapain-pain niya tayo, kain na lang natin. Natakot. Sa inuwi, pwede naman sa food court. Kasi akin sa Jollibee, sarado yung ano nila. Sa food court Kahit nga sarado, naman, bawal pa rin dine-in. Pwede yung dine-in pero bahala ka. Sa inuwi, pwede. Kami Hindi nga sa rin taas, sa dahil Sa taas pwede? Oo, pero sarado. Ano, Kasi dyan sa sarado KFC yung kahapon, sinubukan namin bawal. Marami. bawal. Sa inuwi, open na open. Take out only, no Sa- dine-in, sa ano, sabi nga. Sa food court. Wala ka mga ibang lahi nga, hindi ko kumakain. Kumain kami, di ba sa dunong ano, bago siya muna. Bumili ako ng cellphone. Bumili ako ng dalawang cellphone. Pinauwi mo. Kasi ate, matagal na rin ito, di ba? 8 years. O, di ba? Wala nang uwian yun. For good na pag umuwi. Oo. Ako nga rin, hindi na yung iniisip ko. Mga 2 years na lang ka. For good na, Okay na ako. cross country muna. Correct. May pag may ano eh, may offer sayang. Pagkakataon na yun. Kung sa akin, kung cross country na ako, hindi pa nakakauwi. Papasok ako. Sa tanong si Bonjo kung kasama kita. Sabi ko kasama ko sa atin, Mr. Book na kita. So, una lang masakit eh. Tapos wala na. Sa una lang. Tawag ng tanda. Malaman niya. Saglit lang naman yun, no? Isang ano lang, 4 minutes lang. Oh, sa fade lang na may ano na ano. Kasi kulay kasi maganda ang kamay ko. Saan mo? Diyan ba bagay kuya? Saan mo pa gusto? Kahit saan. Pwede rin naman dito. Dito. Ano yun, hindi ko makaalis ang wala si Kuya Bill. Ah, pwede. Kukunin ko pa yung dalawa. Oo, dyan. Sa likod. Oo. Mas maganda dyan ito. Yan ang pwede ako madami ang hanap. Kuya, akin na lang to ha. Pili mo na to sa akin. Bibigit niya yan sa room niya. Meron akong ano eh, pink na ganito. Yan yung kinukulit na pala ni Kuya. Ang pagkataw ko, may kasama din. Ay, no? Ay, talaga kasi. Hindi talaga bawal. Kung hindi ka marunong mag-drawing, wala talaga. Kasi ako, hindi ako pinagtalang marunong mag-drawing eh. Baka mawala sa kusang baraso kasi takot. Bakit pupunta ba si Bunny? Pinapupunta ko mga sabi ko para magluto siya ng ano sa lutuin niya. And then, pinapang. Yung tinabad pa sa dud. Sabi yan. Yung ano damit. 16 ano sa damit yan. 16, 8 ano. Ito pa, pinasuot ko sa katrabaho. Why? Hindi ka rin ang pwede kasi sabi mo. So, tugburuan na itong dalawa na to eh.
Kasala niya ulit na tayo. Sino? Ka namin to. Ano, lumabas yung dalawa? Hindi pinapunta ko. Sabi niya, hindi daw siya makaalis kung narisino. Sinasawa ko nung book yung dalawa. Oo, parang kambal yan eh. Visit yun na. Magkatrabaho sila sa Sa kwarto niya. Nanginginain ng chocolate. Namin wait yung tatlo. Yung Dalawang araw, puro zero. Tatlo sila. Ano yan? Puro wala silang huli. Ang push nito. Pakinggan talaga sa trabaho. Tatlong itlog na mabibigatin, malilupit. Sagot naman dito. Kaya pala niya siguro wala kayo nakuhang isda. Ay, sabi naman tuwi inte. Pagdating ko. Alas Wala. na sila umuwiting. Alas na sila nakarating. Gastos na naman kayo. Wala nakuha. Baka may ibang estable yung dinala. Sabi ko, mabuti kung may nabinit kayong babae. Wala naman ko nabinit babae. Si Bonnie nung nag-bike nung isang araw napunta na sa may Wala tayo naman nakuha. fish market Halagang 30 lang, ang dami niya nang maiuwing isda. Sabi ko, buti pa nag-fish market na lang kayo kaysa mamingit kayo. Yung pambili nila ng paing, Mas mahal pa yung pambili. mas mahal pa yung paing nila. Tapos walang dala-dala pag-uwi. Oo. Zero. Madaling araw na. Sabi dito. Asanan niya isda niyo. Ay na niya, Bonnie, nabutan niya kayo ng madaling araw. Wala kayong nakuha ni isa. Wala talaga kahit isa. Buti man lang kung may isa nakuha. Si Ken daw, hindi na makikita niyo. Kalimutan ba kasi kami mamili? Nakatawid yan. Ang sagot niya. Tanimitan niya kami. Doon na sa may kanal. Tama doon, ite. Alam mo yung sa kanal? Business ba yun eh? Business day? Relax. Hindi mo yung may pa-blush on ka pa. Magkaka-blush on ka ngayon. Aray ka. Mamumula yung mukha mo. Aray ka, patay tayo dyan. Ano ko yun? Yung bracelet. Kinapit-kapit. Aray ako yan. Patay tayo dyan. Dito mo na sa akin sabid. Ha? Pwede rin. Yun sa buo yata. Papel pa lang maray. Aray! Papel pa lang maray ka natin. Ay, ang ganda. Ay, ang cute talaga. Ito na rin ang ganda ng dito niya. Ganyan, ganyan din dito. Oo, pwede dito sa mga ibon-ibon. Susunod Arabic. Huwag ka magulo. Tapos na, te. Alis na ako ha. Alis na tayo. Duwag. Ay, ang ganda. 9 ng dami. Pero gusto ko magpatato niyan yun dito. Tapos dito mo siya paano nagpatirahan ng Arabic. Saan? Dito sa gilid. Pangalan ni Umay. Dito maganda. Sige, bala ka. Papalagay ko na yung ko muna yung pangalan ko na Arabic kay Galing, Abby. kuya. Hindi, huwag mong Huwag mag-alala. Huwag ka mag-alala. Di yan masakit. Di yan masakit. Madali na Sabi sabi. niya. Hindi yung nabubura kaya pag ganyan, no? Wala ni Boy ni Hay. Walang bigay. Sabi. tinatakot mo ako dulura. Ganyan. Dito ko pa bukan. Dito. Awampat. Yan, yan.
PG kasi. Parang tagat lang ng lamok yan, te. Hoy, walang niya kami. First time. Kaya nga, kuya, virgin pa yan, kuya. Pagpatato. Hindi masakit, maahati ka ng patato, babe. Tingnan mo, Tignan mo makailang kasi araw. kung yung kalikuran. Oo nga. Ang ganda pag tinitingnan mo. Kaya, dolor talaga. Ang ganda, kuya. Matitingnan mo na yan, wala. Tsaka habang tumatagal siya naman, para nawala. Ang ganda yung kulay na napili mo, lalo na pag nakalaya. Wow, sana all. Parang talaga ng lamok, di ba? Marami yan, sakit yan. Parang pinupunta ko naman, pero wala naman. Pero mamaya niya Mamaya wala. wala. Tignan mo to sa akin, wala ka. Para Sakit mas naman na. buto-buto pa nga ako, tignan mo. Dito talaga, ito talaga masakit to kasi buto ko. Oo. Masakit to. Hindi mo dumi naman yun. Pero ang ganda na nakuha mo, design. Inano yan, pinasa nung kaibigan ko. Sabi niya nga parehas kami, magpatatunan. Sino yung limit mo ngayon? Hindi, nandun yun, lumipat na sila sa ano. Ipatapat, dito mo siya dali pag magpapatato siya. Ang layo nga, doon na sa lumipat sila ng amo niya. Hindi pa gaya ng dati kung pinapatunak. Oo, mag-aang kamay ni Diba? Kuya. Alam mo naman, naranasan ko na. Maliit ang karayong na gamit niya. Kagaya ng dati kong gamit ng karayong sa paa, masakit ka na. Kaya sabi ko, hindi ko pinagapos eh. Kung ngayon, tingnan mo. Ang ganda. Sipay pa ako makita mo. Hindi pala nabubuhay stencil niya. Hindi ko pinupunasan. Ang ganda na yun. Hindi pinupus nila. Hindi mo na palipas sa ganda. Oo nga. Sarap simpan mo na ganda. Hindi. Alas hindi pa naman. Hindi na ako. Nalilisa ako ng ako. Yung pasok. Alas 5 pa. Sorry. Or ano Sa kanila, si Jim siya nakakatawa. Yung gabi ko sa Kasi pastor din ako. Bilis ni Kuya. Bagay sa'yo na huwag mong design ko. maganda ka. Lalo na pag kulay. Kung lalang mo masakit ko, pero pag ano yun, wala. Pag ulay mo, tinitingnan mo ng maganda. Bukas, balik-balikan mo na si Kuya. Sakit-sakit pa. Pero wala na. Pero yung sakit niya, kayang hindi pa gaya na ano. Yung pang sakit talaga na. Kalukuhan, may masakit pa nga dyan eh. Kaya ka talaga doon. Hindi na lang pala, ikaw ang nakasama ko, kayong dalawa ni May. Binilibang ka na natin. Kung hindi. Iyak na yan. Oo. Pero tapasa ko sa iyo yung ano, first reaction mo paglabot ng karay ko. Ay, sabihin niya, Sabi niya, mas masakit pala malit at karayan dyan isa malaki. tignan mo kasi, tignan mo eh. Tingnan mo te, ang ganda pag nakita mo si Kuyang nagsisilid ka mawawalang takot mo. Alam mo kaya si Kuya, nasa ano mo siya ba? Nasa ibo lang. hindi na lang kasi yun eh. Madali lang naman kasi yan. Ang bilis na rin mo eh. Hindi ka gaya ng iba na magbibigay kang ramdam mo. Tsaka yung iba yung line ano laki ng ano, aral.
Sila, sabi ko lang yun. Ang bilis ng panahon, no? Kaya, ang bilis. Kaya, Ay, parang shadow. Nahihirapan si Kuya sa kamay ko. Masakit kasi. Masakit din yan. Humihila ka na lang. Humihila ka na lang. Nadudugli ang blush eh. Dalawa na blush on mo, te. Patay na. Kanilang dulong na. Nalagyan siguro yung... Ano tayo, kapit-kapit ko. nilagay ko lang. Di ba si ate din pala? Pati si ate ko. Kasi sunod ko tayo ang magkasama. Dito ka na din, nakaupo na rin dyan. Hirap yung ano yun eh. Di yan makukumbin din magpatapos. Ang ganda mo sa talaga ng isa. Huwag mo pag magsulan mo. Tignan mo, Paano ka? huwag mo talikuran. Tinatalikuran mo yun. Huwag ka na-skip nito. Tama na lang papa. Ate nga yung nga po na Ay. yung anak ko. Gano'n ka na, te. Pakiabot nga. Pakilabot niya. Baka bukas mag-lead ka nga. Ay, Masakit ang paraso ko. Eh, pag nakita mo na yung tapos na, mawawala yung sakit ng ano mo. Ganda ng kulay. Tapos matutuwa ka na. Ngayon hindi pa masyado kasi wala pang sindi. Yung na yan, baka pakiramdam parang gusto mong itulak si Kuya. Pero mamaya, sabi ko niya, ano, thank you, ganda. Wala pa kasi hindi. Ang ganda na niya. Ako ba ng ibon? Naku, Aba. Manili niya. I love you, Oma. Worth it para naman, kahit masakit siya. Okay lang. Hindi naman pa. Mas maganda nga yun yung sa dun sa ano eh. Dito siya, dito pa siya nila. Si Amo ko na ba na si Daya na nag-message sa WhatsApp. Ano kasi? Nawala na yung pangarin na baso mo. Kahit naman mawala yung ating bahaso kung sa tattoo eh. Nawala. Yun na yung video na diba? Pag nakarinig yung kabila. Hindi na nga ngali yun. Ay nako, dolor. Ano na promotan sa tattoo? Sabi, nagkamali ako naglabas kanina. Tapos nasalubong ko kasi may atok si Dudot. Kaya nga eh. Hindi ko makain sa doon kanina. Sabi ko na po ako sa tumakul. Ako din na niya. Sabi ko na makatulog ha. Pagdating dito, nanisip ko sa WhatsApp. Nagdadalawang isip pa nga. May ganda lang isip niya yun. Yan, tinawag ko pa sa kwarto niya. Ate ka na ba si Bonnie? Ibong ko. Nakawin ka na ba sa Ay, bakit ba yan? Siya sila na ako na nag-bowl na ako Papalutin ko ng ano. Parang ako. Lalaki po. Ayun. May mata? Asawa niya. May pa. Dali ka, dali. Wala si Kenneth? Nung yun pala dali. Ayun. Ang ganda na kaya ako din yung sabi ko. Bakit, Bonnie?
Ang ganda. Ayun, nakita mo ito. Ito kuya, oh. Si kuya eh. Patay na yung totoo, patay na yung nagtotoo. Patay si kuya. Patay na yung ganun. Oo, patay na yung nagtotoo sa kanya. Ano naman yung ganda nila? Ano yung si Channel pinasa ko sa'yo? Madali ba na kuya yung design niya? Ang ganda ng design niya. Oo, hindi mo lang. Ayun. Uy, may ano oras pasok ng 5 ka? Ayun. Kaya ba? Tapos na to. Tapos na lang. Hindi po kayo. Ayun, grabe. So, si ate, kasi ate Rizet, Ito ka lang ako dyan. kuya, magbibigay si, ano na lang, diba, pag-discarte naman. Andiyan na si kuya mo, Lesa na nga. Nagdadala niya namin din. Okay na pa. Bigyan mo sa kanya. Paluto mo na. Ayun din sa'yo. Ayun. Sila ba sa'yo kayo? Ah, ilan ba? Ano, kuya, anong pagbutinda yung ano? Pinapalata ko mo. Ilang kamisa? Yung ganisa. Ano bang banisa? Anong para sa yung banisa yun? Yung garlic. Ay, yung gusto ko. Yung ganisa na ano sa akin, pinapa. Ano sa ibang banisa? Pinapalan na. Dalawa, tapos isang ano. Yung ganisa. Dito yun yung napapalot. Nag-send ako sa iba. Reaction ni Ate Lorraine. Unang reaction niya talaga, nakuha ko. Pagpalapat ng karayon. Wala lang yan. Hindi mo ako Sira, tamayan na yun. Dami mo ka. Ate, ikaw, tingnan ng ano. Yan na. Nakita mo yung mukha niya. Nahintig na niya. Tingnan mo kasi, pero buo na yung ibon. Mamaya makukulumpak-pak. Hindi na ako sa ulit pa. Ano ba? Number ka naman dito. Okay na ka naman. Magkano ba niya pag cover up? Sa kuya, Design ni final mo yung design pa. Hindi, wala ka bang design na ano na dito? sa business ka. Ano to? Ano pang mga type mo na gusto mo? Ano nga, baka nabago mo hindi nakita yan. Lubog-lubog kasi yan. Nag-clearing ko na, bumobo pa nga yun. Tropa ko yan sa pinag-clean. Pahamak ba? Tama ka, Dolora. Pamak yung dalawa, ano? Promotor yung dalawa eh. Kuya, tapos na. Kukulay pa nga. Oo, ate, baka matulak mo si kuya. Hindi ah. Sabay ko sa akin ng cellphone. Sa likod? Ano, papatak ka dito ng papak. Hindi, ipapaano ko lang. Natanggal na yung malabo na. Ano yun? Yung, ano? Sa Pinterest ka tumingin siya marami. Ano, kuya? Pinterest. Number na siya. Alam naman niya kung talaga ito eh. Walang pa? Wag, Boss, tingnan mo nga ito, boss, yung likod ko. Papaulit mo sana. Malabo na eh. Wala na yung Sumimangot si ano yung bunga. Bunga. Parang nagulat yung bunga na kinabak. Magkano ano mo yan? Pagka ano lang. Pag tingnan mga records na ganyan sa mga 300. Bigyan mo kay kuya mo
Magkano yung dapat? Ay, salamat lang. Hindi alam na. Kuha pa ko 5. Ako ang sute. Yung sa akin yung uwi mo na lang mamaya. Ay, bibili mo rin pala. Oo. Ay, sasabay ko kay Bonnie. Oo, mamaya pa naman. Yung uwi mo na lang. Ako na lang magdadala. Oo. Salamat po. Bakit diretso ka na ba? Oo, pag labas natin, diretso na ako. Sasakay na ako. lumabas kasi matagal ako to eh. Ayan, magta-taxi na lang ako. Oo, kasi Wala ang full card ko eh. Ha? Masakit ang tattoo yan. Oo, aalis kasi yun. Eh, nahabot ko yung ano. Masakit ang sa pop. Ano, sa pop na to sa kanya. Kulay blue na lang. Mamaya na yan. Ano yan ah? Kulay mo lang kulang eh. Magta-taxi yan kasi masakit ang tattoo niyan. Hindi makalakad. Hindi, naiwan ko yung full card ko. Ano bang card mo? Ha? Ano bang card mo? Anong card? Yung full card ko, naiwan ko nga. Naiwan niya yung note card niya. Anong yung card? Sa bus, sa metro. Kasi layas ka ng layas, magpapatattoo ka lang, wala na sa isip ang full card. Ah. Pero pinasabay ko na yung baso ko. Bilis na talaga. Ay, oo nga. Nakikili na. Dito, dito, dito. Kailan. Dito. Ito. Gitna. Ganda mo. Sakit na nga. Hindi rin sakit. Patapos na nga eh. Tapos na, Tay. Isin mo na. Ilis na. Si dulo na, mas malaki na yung dulo. Anong dulo na to? Taktak yung katawan ng tato. May kukulay na siguro ng dulo. Ayun na, yung dulo. Ako si Mama. Busy ka naman. Ano na, mas madami sa atin. Kaya ko si Kuya pa ikot eh. Diba? Nakapagaling siya eh. Dalawang na sabi niya, hindi na niya magpapasabog eh. Nadala. Kasi Insurance sila. worth it naman yung banda. Ano ba? May papa? Mamimili ako pa ba? Oo naman. Isa pa, sa susunod na. Yung Arabic na ano, pangalan ko. Bigyan ko. Hindi pa yan tapos. Pero Arabic na agad ang nilisa sa tayo. Grade 2 po siya. Hindi may plano pagkasunod. Sabi ko nga sa'yo. May plano pang kasunod yan. Kahit masakit. Oo, diba? Sana all. Yung grade ko rin sa dito. Ito pipicturan ko nga ito. Sinti pa ko dun. Mamaya pagtapos ng Picture na send niya sa akin. Kaya mo kahit bukas pwede mo na yan.
Yan. Oo. Pag-ini po natin mga babasahin dito. Yan, pinakaunang katong ano. Mm. Masarap yan, hindi lang kapatid ng kamatis ka. Pagpapaano ka. Ano na, may pinto sa kanya. Ayun, nakuha ko ito. Yung mga nakapatapos dito yung malalaki na po. Pag sa likod kuya, pag dito, hindi masakit. Hindi nakakalimutan natin yung mga kunin mo. Apoy na kasi dyan sa ano, Na? Ay, wow! Ang ganda. diba? Ganda na. Napapauwi ka talaga. Hindi ka naman. Kinikita na nga niya. Kasi hindi. Sabi niya nga kanina ano na daw, Ang ganda na. kanya, Arabic na kanya. Oo. Diba? Sabihan mo na rin ngayon. Ay, mukha. Parang, Para isang sakitan lang. Mas masarap pa ngayon yung kami jowa mo yun o ano yung sakto kasi jowa mo eh. Ang ganda ko. Ang ganda ng kulay mo kasi. Ganda na. Nag-reflex sa kanya, sa blue. No? Kasi ganda. Kayo din pag nagpagbuka din. Kung ito ba medyo mababa. Matagal lang ito. Kaya kami rin naman kasi pag O abot na kasi sa lisan. Saka maganda na pag ganito kasi kung pagkibigan ko pa. Kitang-kita. Pero sa Taiwan, bawal ang mga kato. Pero yung mga ano, nagpapatata
Alam mo, may maiyak ko sa rin ang Taiwan, di ba? Kasi sa kanya daw ito ang pagkakat na kasi kanina. Hindi mo rin. Wala. Kaya na kuya, Hindi na tulad dati na. paalak na rin naman ang nag-ano. Dito, mayroong mga company dito na may tumatanggap. Okay lang may tattoo ka, basta huwag na yung mga related sa, mga cross, mga ano, mga rosa na gano'n. May company dito na. Hindi na, tita, tapos na. Siya na all. Ganda. Ang ganda, tita. Tingnan ko na. Hindi. Buti po nilalagyan na yung tinta, hindi na dito kung saan yung ano. Hindi na siya ng hindi na siya ng malalim din. Kaya ka ba doon? Dito ka lang? Gusto nga yung magpatato. Ayun. Si Kuya lang yung magpatato na walang mga tato. Isa lang, dalawa. Lahat sila. Isa nga, si Bam. Meron kalala si Bam dito sa tatuan ng gabi ko nito ko. Service naman ito na nila. Wala sa oras. Naksimanot na. Ang sakit na kasi. Kuya, masakit pa, tama na. Ay, ngayon ka pa umaya? Ngayon ko pumayo kung saka finishing na. Kaya nga, masakit na eh. Ang galaan. Ayan din, matatapos natin. Kunting sugar mo na. Para buhay na buhay ang iyong tiga. Ano yan, te? Parot. Peacock. Sikat green eh. Kulay ito. Nag-aalok pala ako sa kasamahan ko yung pinaka. Ina pa? Dadalhin mo na ngayon. Gagawin kong 12. Parang, iwag naman ngayon. Ay, May number ka naman, kuya Papa Mrs. Grabe ka naman. Mag-aalok muna ako. sige. Kasi, ang bayad kasi nito ngayon eh, sa Kunin natin ang kada permit. sahid eh. Kasi kuya, wala ka nang dito. Trabaho siya. Kunin ko pala Sa ano number. ng Ano sa ka na? weekend. Ano nagluluto si ate kuya? Weekend lang? Ano, Tama-tama, ulinis sa dalhin mo. Oo. Next week na lang. Eh, sabihin ko muna bukas sa kanila. Para sa ayos, malapit na sahod namin. Alam mo na ako. Gawin mong 12. Tubuan dos. Aba, syempre, hindi na nila babayaran ng cash sa akin yun eh. Tingnan mo.
Ilang piraso? Ilang piraso lang din? Madami na yun. Ito. O, dito. Galunggong kasi te, hindi masyado tinik. Matini ko. Yun nga gusto ko yun. Tapos lagyan mo ng kamatis. Tapos, Masarap na gusto na Tayo. ako. Nasisira ang diet ko. dahil pag-isip sa Dubai. Oo nga, no, parang lumaki ka nga na. Nagsimula nung tumigil nga ako mag-gym. Ako nga, Hindi pa ako masyado nakakain ng kanin ngayon. Hindi exercise niyan. Nasa walang pa ako na-stress. Nagdi-gym ka ba daw? Malaki na nga yung muscle ko. Dati malambot ko eh. Ngayon lumalaki na siya. Nagkakamasul-masul na. Bala ko nga sana mag-gym ulit. Sabi nila, Maganda mag-ano ka, mag-dumbbells. Ano lang ba dyan? Oo, treadmill lang ginagamit ko eh. Ito kasi mag-i-impact to. Ito dati mas mababa sa dati. Ah. Nag-i-impact kasi natin. Bakit naman meron doon? Kasi wala hindi ko naman ginagawa. Hindi mo kaya pa. Sa hirap ng trabaho ko. Bubuhat pa kami minsan 50 or 45 na ano. Ano, lumak pa. Paano ba? Ano ba yung Kaya, ito kasi ate, pwede siya mag-ano dito, pero kung ito, pero may pinag-iwan. Saan ba yan? Spring na. Sa Imaan nga, tituro ko nga sa'yo sa Imaan, doon sa kabilang side nung ano. Diba, spring, daw may papasubo sa may pin, doon diretso na sa may pagganon. Kaya na sila doon, kulay na sila na paano. Kulay na mga Pwede naman din doon, Imaan din naman. Diyan man din ako kumukuha ng pastorol dati. Saan yan? Sa ano? Sa spring. Spring sa kami doon kasi dyan, sa Imaan. Bayad dyan. Naipit na ngayon Oo. dyan eh. Ba't ang West Pacific mo, may bus din eh. Hindi sila rin ang magpananak online. Ako na kumuha ng online pass ko. Si Bunso, kay Bunso, kay Bunso na 8 million. Ito kasi tingnan mo. Ano ba? Ano nang nalamin dyan? Yan yung email nila eh. Permit na dapat na imaas dapat. Hindi na dito. Hindi man iyan ang online eh. Yan ang ilan na pinag-iwan. Sponsor, dito yung sponsor. Dapat nga kay ilan na imaas. Ibayad ko sila sa ano na sa kanila. Parang 110 na sa 6 months na Kasi sa daw ang correct name na sakit sa ulo. dati kasi 500 lang, pero 7 ano ba yan? Ngayon, mag-akit isa ng cash. pwede ko tapos na yung masakit. Naputi na eh. Hindi niya malalim. Diba? Done. Siya na oy. Nakahinga siya. Pala na siya.
Sabi niya, kuya, namumuro ka na. Ang ganda. Kuya, mamumuro na daw. Kuya, ang sakit. Wala na yun. Wala pa. Hindi pa nga nakain kami. Dudukdukan pa yan, tinaparayan na malaki. Higit ka. Pinakot. Baso na pa naman to. Lati, magot ka. Ano yung pa yan, te? Gaganon eh. Ay, namin pa ako. Yung malaking karaming buhay dyan, yan naman. Yun sa akin yung tinatakot, tapos na nga eh. Worth it man sakit to. Ganda. Ginusto mo yan, di ba? Tama ka yun. Pahawa ka kasi. Promotor ka din kasi yan. Ang ganda. Kasi madali mo. Ay, Hindi ko Pipicturean pa. Bibicturean pa, wag ka mag- picture, huwag ka magulo. Hindi ko na may balik yung kamay ko. Compilation yan nila kuya. Kung hindi pa tapos, may karayom na iyan. Gagas ito. Kaya ba? Gagas. Meron yun. Uy, wala ko. Okay ka natin. Balik ka na sila. Ano oras na ba? Yung tinapa mo, papadala mo sa akin. Lagyan ko muna doon. Oh. Ay, gamot o. Tinapa. Sabi sa'yo, may Excited ka ba? Okay pa kayo. Babiyahe ko pa pala. Okay pa ng karayom yan, te. Labas mo kuya yung malaki karayong dyan. Ginaganon pa. Ano man. Naman yun naman. Eh, hatid mo kita, te. Hindi na ako. Sabay sila na. Ate, sabi si ate. Siyempre, kasama ko yun. Teka lang, magbabayad na ako. Bibili ako ng ano. Yung tinapa. Bayaran mo muna si kuya, diba sa tinapa? Kaya ate Ah, mo. magkano kuya? Sandaan? Ay, wala pa yung sandaan ko. Ayun pala, doble pala. Aray. Ay, nabuang na siya. Wala pa nga. Kuya, magkano Aray. po? At tapos yung ano mo tawag nito? Tinapa. Tinapa mo. Ano ba? May bari ako wala. Di ba tinabalian pa dito? Wala akong pampalit dyan. Eh, bibili nga ako ng tusino. Ay, tusino. May balik si ate. Sino? Ay, wala tignan to sino. Sino? Yung ganisa. Dito Pampangas best. Ate, pag Ilocano best. dadala ko tuloy ng pinapa yung... 25 ba longganisa ni ate? 25? Pero maganda siya. Tingnan mo. Pumunta ka doon sa kusina. Hindi ka man tindera. Hindi kami tindera. Kagaya kami muna nagpatugture sa kamay. Hindi niya na din yung ganun na. Eh, mag-duty ka bukas, ganun ka ha. Tapos ganun ang tinapa. Aray. Thank you ate po. Magsama. Pakibukod niyo yan. Ay, sa tinapa. Bilis lang. Salamat kuya. Sige, lumayas ka na. Ang sakit. Sabay na kayo pababa. Oo, bababa na yun kasi hindi baka di alam niyo makapunta yun ng Dubai mo. Nangangatag na ako. Ano ba yung nagkamay ko? Hindi malamig ka kami. Kasi ari ka naman muna si Kuya at hindi mo walang punta Kasi ko ito. Tama yan, te. Pagpanigosyuhin mo yan, te. Kunin mo yan ang gani, ate. Okay na to kuya. Bakit yan dito may tattoo? Dapat sabi ng sa'yo. Ayoko dito sa kabila ko sa akin. Ito lang tatanggalin ko. Diyan mo sa
Session yata yun. Pag first week, di ba? Session. Depende po sa desisyon po kung kaya po. Kung kaya. Mahal siguro. Buong ano. Ito ka nang may mga Hindi ka muna. Ako lagay. Lagay ko muna sa akin. Kanya ka Hindi. bumura. Hindi. Tapos tapukin mo na ako. Oo, sige. Kasi naman ipasok ko naman sa bahay. Bukod dun to sa labas. Saan mo ipapasok? Ito susi ko. Buksan mo yung pinto ko. Wag, baka mamaya mo umalis ka, wala akong po. Hindi, nasa loob mo na lang ilagay. Hindi mo masisira yan eh. Hindi. Doon na naman to sa akin. Oo. Ako mo na yung butito na kayo. Oo. Titikman ko. Bibigay ko dun sa kaibigan ko yung isa. Pinapayan, te. Pinapa, tsaka yung potato. Oo nga. Kukunin ko nga number sa iyo. Tapos pagka ano. Kay kuya yun eh. Oo. Number mo, Pwede te. na. Isa na Hindi lang. siya lang yung nag-ano eh. Pwede na kay pwede na. Para kung ano, mag-aalo ka. Every ano kayo nag Sunday lang. Sunday, o tama, ayos na ayos. Kasi Kukunin ko off niya tapos Sunday. Monday ko. Sige. Monday ko Oh, yeah. Alok i-deliver niya sa sa mga kanila. Wala na Okay, yan. bye-bye sa Bye-bye. inyo. Bye-bye. Bye-bye. Kala mo di ako kikitin na. Pasa mo sa akin yung ano. Oo, pipasa ko na nga, ma'am. Uwi na kami. Ah, sige. Te, Ingat, te. te. Salamat. kayo. Sige. Para isa't pangat na oras. Tingnan, buwang ka talaga si Bunso. Yan, no? Ay, laki. Kaya na kaya ito. Siguro. Pakita ko, Bunso. May sapatos na ang kulay na. Kuya, pag ganito kuya, magkano sa'yo? Laki na ako. Dakal. Sleep na yan. Buo yan. Oo nga. Mga 1.5 din siguro. Bakit? Ay, ba tayo nagpalit muna? Ayan. Ay, siguro. Babae kuya, hindi lalaki mo. 440 na tayo. Umalis yun ng 445 ah. Anong oras na start? Anong unang klase? Gloves.
43. Tissue. Tinig. Kaya mo yan. Tapos ito na may isa. Very tough na. Parang napupunit pala sa laman niya. Pero pagkatapos ng kalaman,
Bakit pinag-bigyan ng garni, di ba? Kaikat pa. Hindi pa anak mo doon. Pangasinan. Kayo kuya? Ilocos. Ilocos. So, Oh, saan? Narbacan. Ah, Narbacan. Tumira kami sa Kandor. Narbacan pa abra dahil pa. Ano pangalan ng ano nito? Wifi. I-connect mo nito. Ay, kasi Tapos yung buo niya. Bilis lang. Sige. Tapos na ganyan.
yan. Hindi inindat ang sakit. Namamanig na kasi siya pagka ano. Parang si Ente.
about 15 minutes, ha? Please. Thank you. Thank you, Divine, for your understanding. Thank you. Di pa, baby. Ano? Uy, akin na lang yung maling Mickey Mouse dyan, ha? Kasi na yun, yung maling Mickey Mouse. Yung malaki. Akin na lang. Ayan, thank you. Magkano naman po yung kayo dito? 45. Ano yung jelly?
Ma'am Tina. Ano mo ganito? Parang pwede mo na ako. Malapag-lapag na eh.
reply eh. Hindi ko 15 minutes na yung maliit na. Kaya pa yan. Ilang oras na pupunta din? Anong oras ka ba May na? ano kami. Ano, dapat 4:50 nakalabas na ako. Yeah? Kaya ka na pala sa ko aalis. Hindi, alis mo lang pasok. Kasi 5:30 first class. Yung papalitan mo. Wala na, yung papalitan namin si Dabe, umuwi na yun sila. 3:30 lang sila. Kasi ako ba nila? Mahaba nga yung oras namin yun. Eh? Ako naman. Mahaba na. Parang hindi, parang maging 8 hours. Tapos full lang klase lang. Tapos ang daming klase. Kasi pang gabi, nag-13 klase kami. Ang daming klase. Ang baba kasi lang, naka-promo kasi kami ngayon. Sobra, wala pa sa 4,000 ang isang linggo doon. Pero ngayon, 1,200 ko. Sobra sa mga nag-invest sa mga ano. Gumagana na siya ng Hindi piping. Hindi ano. Umarad ako. may charger dapat dito. Ang bakal. Sakat. Hmm? Sakat. Sapatos. Ito ako. Sapatos. Wala ang orange.
Kainin mo. Ano pinanggagamot niyo? Wala kuya. Ano ba yung ganyan yung ointment na yan? Litrang belly. Pwede yun ba yan? Oo, kasi nag-bibig ko yung sabi ko. Yan may binibin ka. Ay, binigyan pa kayo. Magkano yung ganyan? Ano yung kuya? Ayan ba yun? Oo, yung ganyan. Magbaso din ito. Bakit kuya? Ano ba naman? Mainit. Mainit sa balat. Sumilip ako kay Bebe sa ukay kagabi kasi nag-uukay si Bonnie sa Karakoy. Bibili si Bebe sa kay Mickey Mouse. Nagbukas daw siya. Makaranta daw yun. Kaya tumatawag siya. Hindi. Mickey Mouse talaga sa store. Ewan ko magkano. Hindi niya ako pinagbayad eh. Pinaktumakbo ka agad ako. Lumayas ka agad ako. Siya palang nakaano doon. Siya na ang yung parang nagmamahala na kasi wala na yung isang babae. Sino? Yung mataba na daw na nagpupunta doon ng banding, dalawang banding. Ang liit na ng benta. Kaya nga Hindi na hindi naman yung visa din. Bakit kasi ito banda? Bakit sila? Lamig. lamig na. Orange na lang ba? Yellow na, parang yellow siya na may orange. Okay lang. Ang pagiting. Ano pa naman posible? Sa bugil. Black. Ito? Sugsug na? Yung subsub mo. Inis ko.
Nakatagal na ako kung pagsabi mo ito. Nagbuka ka rin. Namugwa ka. Ha? Nagbuwa ko.
Kaya ano na pag-aaral? Red. Tapos katabi. Income to. Ang ganda. Sana all. Nakaka-ulit ka talaga. Ay, san. Hindi na ako maliit. Thank you. Gagos. Mahal ang agas mo? Wala na ako. Babalik na lang ako, kuya. Sige. Ay, Oo. Kuya, bye-bye. magdadala pa kami. Ay, wala ka lang susi.